Industriya ng pangingisda ang isa sa pangunahing kabuhayan ng mga Palawenyo. Ngayong may pandemya, ito rin ang kinakapitan ng iilang apektado ng pagbagsak ng turismo. Si Mang Joy, sinusubukan na pumalaot kahit na madalas nakakaunti lamang ang huli dahil na rin sa panahon. Okay naman kahit may ano, may pan pandemya. Nakakaraos din kahit paano. Dagdag din na hamon ang panukalang House Bill No. 7853 ni Cebu Representative Pablo John Garcia sa Kongreso noong Oktubre 2020. Nais kasi nitong amyendahan ang Section 18 ng Republic Act 8550 na pumapayag sa mga commercial fishing vessel o malalaking bangkang pangisda na pumasok sa municipal waters mula sa 10 hanggang 15 kilometrong layo mula sa dalampasigan. Para kay Mang Joy, dito sila mas talo at baka mas magutuman para sa amin, pwede rin sa amin yan pero hindi naman pwede sa medyo tabi kasi mahirap naman yun kung medyo tabi. O kung pwede sa laot din, pinakalaot din sila. Para sa mga maliliit kasi ng mga isda, kung medyo masyado sila malapit, parang maipiktuhan man yata yung mga maliliit katulad sa aming bangka na maliliit, maip maipiktuhan man yata. Kaya't sa sesyon ng sangguniang panlalawigan kaninang umaga, mariing tinutulan ng mga board members ang panukala at nagpasa ng resolusyon. Lalo pa na marami raw na maliliit na mangingisda ang dihado sa kompetisyon sa mga malalaking bangka. And if we allow this, uh, well, if we, if we allow this bill to be passed and become a law, uh, ang dihado po talaga yung mga mangingisda natin. Uh, alam naman natin pandemic ngayon and uh, kailangan pa nilang bumawi eh kung papayagan natin ito yung mga commercial fishing na vessels natin eh, baka talagang uh, tuluyan silang maechoper. Sinang ayuna naman ito ng ibang miyembro sa konseho. Ito po ay nagbibigay lang ng ng pabor doon sa malaking commercial fishing vessel to enter doon po sa municipal waters within the uh, jurisdiction of the uh, of, of every local government unit. So hindi ito maganda masirwan because sila na yung sila na yung uh, magkakaroon ng pabor doon po sa pangisda sa uh, municipal water na dapat po yan ay within the protection of the local government unit. So, kung titignan natin. There is no need for uh, the passage of House Bill 7853. Ibig sabihin matagal na itong ginagawa ng mga big time uh, fishermen dito sa ating lalawigan. Kawawa yung ating uh, maliliit na mangingista so naisipan pa nila'ng magpasa ng isang batas na talagang gurugurog na yung ating uh, mga uh, area dito so ay uh, support the passage of this uh, resolution kasi matagal na tayong inabuso ng ating mga fishermen ng mga malalaki kaya din ng sanggunian ang mga lokal na pamahalaan sa mga munisipyo na magpasa rin ng resolusyon para tutulan ang House Bill 7853 sa pamamagitan nito ay mas magkakaroon umano ng kapangyarihan na mapansin ng kongreso ang mga hinaing ng mga nasa probinsya. So, yun lang po gusto nating i-encourage ang ating mga uh, Sangguniang Bayan members to pass a resolution strongly opposing House Bill 7853, Mr. Chair. So move. Thank you. Matapos maipasa ang resolusyon, ay ito ang isusumite sa Kongreso para maiparating ang saluubin ng maliliit na mangis ng palawenyo na sa lawak na karagatan ay lumiliit ang espasyo para makapamuhay ng maayos. Harvey Garilao, Alpha News, Philippines.